Okay guys, so let's proceed with problem number 2. So again, basahin muna ulit natin. So the rigid bar AB of negligible weight, ayan, is supported by a pin at point O. And when the two steel rods are attached to the ends of the bar, so mayroon dalawang dito yung two steel rod, there is a gap of 4 mm, this one, dito sa point C, between the lower end of the left rod and its pin support at C. Okay, so itong deltang to, ang haba niya is 4 mm. So, compute the stress in the left rod. So, hanapin natin yung stress na na-develop dito after its end is attached to the support. So, ang nangyari, merong pulling force dito and then ang goal niya is, yun nga, pagkapitin niya itong point na to dito sa point C. Pagdidikitin na. So, siguro you have the idea kung paano mag-deform yung mga rod natin. Or itong bar na to, ano yung magiging final position niya. The cross-sectional areas are 300 mm squared for rod AC. Okay, so isulat na lang din natin dito sa gilid. And for BD, so the area here is 250 mm squared. So use 200 gigapascal for steel or yung modulus of elasticity. Okay, so itong mga values naman na to guys is ano yan na constant siya. And ito naman lagi yung ginagamit natin sa steel. So please also not memorize but familiarize yung mga other values of E for different types of metal. Okay, so ano ba yung madalas na ginagawa? Yung mga copper, bronze, aluminum. So, ayan. Paisa-ulo or kabisado na lang din. There are some problems na minsan, it's either nakakalimutan or hindi talaga binibigay yung value na ina yan. Which is supposedly, dapat alam natin. Ano? So again, pa-memorize na lang or paikabisado. Ayan. So again, this problem, pwede natin siyang i-categorize into the category of statically indeterminate. Kasi the equilibrium equation alone, wala tayong masosolve doon. Ang mangyayari lang kasi dito, sa sa SRB part is, syempre may hinge dito. And we all know that kapag rad yan, ang kinakarry niyang load is tensile force. So in short, meron siya dito nga, ayan. So pangalanan na lang natin siya as PAC. And then dito, meron din siyang tensile force. Let's name this as our PBD. Okay? So ito, again, may force yan. Vertical force. Pero, sige, sabihin natin na ito siya. So, OY na lang. Pero again, dito lang naman din tayo magmo-moment. Ano? So, ayan, na-drawing na naman natin yung mga free body diagram natin. So again, mag-draw lang ako dito ng horizontal line. Kasi mamaya, magdi-deform siya and yung bar na yan is maiiba yung level niya. Okay? So, by taking summation ng moment, ito na lang. Considering counterclockwise direction, when you take summation ng moment at point O, which is equals to 0, so we will arrive at an equation of, so unahin natin itong PAC, of PAC times the distance of 0.75 and then minus, again, transpose ko na lang sa kabila to make it positive, na force PBD times the distance of 1.5. So from this, makaka-arrive tayo sa equation na PAC is equals to 0.7, so 2 of PBD. So this will be our first working equation. Okay, so ang sunod, saan natin kukunin yung sunod na equation? So, because of that load, ang nangyari dyan, kasi nga, ang scenario sa problem na to is, dapat, itong C, magkoconnect siya dito, dudugsong siya. So, we can imagine that yung bar, or yung rod, itong bar AB, is magiging ganito siya. So, again, sabi nga, exage siya yung drawing para at least mas mabilis, or mas madaling i-visualize yung problem. Okay? So ito,
itong displacement or yung deformation do sa rad BD. So, I will name this as my delta BD. Okay? So, itong problem na to is parang kapareho lang din nung nauna. So, dapat maano yung imagination natin dito or magets yung ipapaliwanag ko. Ano? Ito, papangalanan ko muna as delta A. Okay? From which yung delta A natin is i-relate natin yung value nitong BD, yung delta BD. Kasi again ito So, syempre, nung hinila ni BD yan, So, syempre, nag-elongate siya. Ito na yung elongation na na-produce ni BD. Yung force BD. Ngayon, syempre, humaba yan. Ano mangyayari doon sa kabilang side? Diba, bababa siya ng a certain value. So, yun na nga yung delta A. Kung saan yung delta A, may i-relate natin yung value nito in terms of delta BD. Okay? And after that, because of this force AC, yung PAC, doon papasok yung deformation ni delta AC. So, mamaya i-enlarge ko itong drawing. Medyo napa-exage yung drawing ko. Kaya anong nangyari, nagmukhang mas mala itong delta A compared dito sa 4mm. Pero mangyayari dyan, dapat yung total ni delta A plus yung delta AC, that will be equals dapat sa 4mm. Okay? So, again, yun lang naman na natin to. So, with that, ano ba nabuo natin dito? Di ba triangle? Or, again, yung solution natin dito, by considering the final position ng ating bar, AB, so we will have ratio and proportion. Okay? From which yung delta BD over, ayan, ito triangle lang produce natin, tsaka ito, over 1.5, so that is equals lang do sa delta A over 0.75. Okay? From which yung delta A, so magiging ano siya? So delta BD, so over 2. Okay? So 0.75 over 1.5, or that will be 1/2. Okay? So this will be our equation number 2. Alright. So ito na nga. If you're going to enlarge this, ito. So, lagyan natin siya dito. Okay. So, ito yung C. Ngayon, upon the application of yung PBD or yung load BD, syempre, nag-deform nga. Nag-display siya ng delta BD. And then, bumaba siya ng delta A dito. Ito yung ating pin. Hindi. Ano ba ang point C? Ito pala guys ang point C. Burahin ko lang ito. Ayan. So ngayon, again, because of this load PBD, nag-display nga siya ng BD, and then bumaba dito ng delta A. Or, ang mangyayari, this bar is bababa. Ayan. So, bababa siya ng delta A. Ngayon, because of this force PAC, ayan, meron ka pa kasi dito na mafo-form or displacement na mangyayari because of this load AC. Or, eto siya. Okay? So, that will be delta AC. So, in total nito, ayan. So, ito yung 4mm dyan. Okay? Ayan. So, I hope naintindihan na. Again, ito, ulitin natin yung paliwanag. Ito nga, merong ditong tensile force BD. Nung hinigit niya, syempre, pag higit, nabanat. Nag-elongate siya ng delta BD. Ngayon, nung tumaas to, ibig sabihin, syempre, kung tumaas dito sa part na to, itong position B is naging nandito, B prime. So, syempre, eto, magiging A prime.
But meron ka pa ulit kasing tensile force, hindi mo pa na-consider yung displacement na mangyayari doon sa tensile load mismo doon sa point A, which is yung PAC. So, ang mangyayari dyan, maglo-lower pa siya ng additional displacement, which is yung eto nga, yung delta AC. So, ang total niyan, so 4 mm is equals lang sa delta A plus delta AC. Or ganito yung ma-form nating equation. So, by this figure, so yung relationship ng mga displacement nila, or yung delta. So, delta A plus delta AC is equals to 4 mm. Kung saan nga, yung delta A, nakuha na natin yung relationship niya, considering yung equation 2, yung delta A, pwede mong palitan ng delta BD over 2 plus delta AC is equals to 4 mm. From the previous equation, ayan, nakakuha tayo ng relationship ng mga force nila. From equation 1, sinabi nga na yung force AC is twice nung force BD. Okay? And knowing or considering that the equation for delta is just equals to P L all over AE, diba? Eto, diba, alam natin na yung P over A equals ba siya saan? Bawiin ko lang to. Diba yung P over A is equal sa stress? Or yung equation natin for delta is pwede nating isulat as delta L all over E. So by considering this equation, delta BD, so that is stress BD times the length all over E. So that is 200. Sige, ano ko muna. E ng steel. So may 2 pa dun. Plus yung stress kay AC times the length all over E is equals to 4 mm. Okay? Kaso pala, in terms of ano. Anyway, so diretso na lang natin. Ano nga hinahanap? Stress develop in AC. So, ang hinahanap dito is stress in AC. So, ito, kailangan nating madala siya dun sa in terms of stress. Okay? Paano ba natin ito masisimplify ng ayos? Ito na to eh. Parang mas maganda yata kung di natin dinala sa ano. Sa stress. Tama. Mas maganda yata kung puro P. Diba? Kasi may A kang given eh. Or ito, sige, panghawaan na lang natin to. So, baligtarin natin. So, stress is equals to P over A. Ito, i-revise lang natin yung equation number 1 para magamit rin natin. No? So, kapag in terms of P, that will be stress times area. Ano? Inano ko lang, kinors multiply ko lang. So, in short, itong equation 1, magiging ano siya. So, stress AC multiply by the area ng AC na 300 is equals to 2 times stress ni BD multiply by 250. Okay? And then, eto, isimplify natin in terms of BD. So, dito ko na lang isusulat to. Ilagay ko dito. Where stress ni BD. Guys, ano ko lang dito i-transpose ko sa kabila para in terms of AC yung ano natin. So, kopyahin mo lang yung kabila, stress AC. Ayan.
times 300. And then, ibababa natin yung 2 at saka 250. So, times 2 is 250. Ayun. So, substitute natin dito. Di ba? So, therefore, our new equation, final equation, substitute lang natin dito. Ito. So, our equation will now become stress AC. So, times 300 over 2 times 250. And then, multiply by L. So, ang L dito, guys, is yung BD, ah. Paalang kasi mali to. So, yung length ni BD, so that is 2. So, guys, naka-meter siya. So, ang gagawin natin, convert natin to mm. So, 2 times 1,000. Okay? So, hindi pa tayo tapos, ha? Ito pa lang yan. So, meron ka pang E na 200 gigapascal. So, ngayon, ang ano nga kasi natin dito, dapat yung mga units nila is masasatisfy yung isa't isa. So, dapat na Newton yan at saka mm. Okay? Alam naman natin na yung gigapascal, kapag kinonvert mo to megapascal, kailangan mo siyang i-multiply pa ng 1,000. Or yung 200 para maging megapascal, magiging 200 times 10 to the 3. Kasi ang unit natin ginagawa is na Newton tsaka mm. Okay? And then ito, huwag kaalimutan, may 2 pa dyan. So, times 2. Okay? Plus, yung stress ni AC, wala nang gagawin dito, copy-copy mo na lang. Length ni bar AC, ito pala. So, ano yung magiging length ni bar AC dito? So, since merong 4mm dito, pero sobrang liit na ito. So, ang mangyayari kasi, 2,000. Di ba, kinonvert ko siya. Magkasing haba lang to eh. Ngayon, mas maano nga to, mas maikli ng 4mm. Minus 4. Okay? Over. So, yung minus 4 siya, kasi itong haba lang kasi na to yung pinag-uusapan natin. Ano? Mayroon nga siyang gap na 4mm. Level naman yung bar na yan. Kung ito ay 2 meter. Siyempre, ito. Ano ba yung haba niyan? So, babawasan mo lang ng 4mm. Kaya naging ganito. 2,000 minus 4. Over E, which is equals to 200 times 10 to the 3. So, equals lang sa 4mm. Okay? So, what will be the stress AC? Ayan. So, ano lang natin? Calculate na lang natin. So, encode lang natin to sa ALQ. So, ilat ko na lang siyang X, yung AC. So, times 300 times 2 times 1,000 divided by, so gawin kong 4 ha, kasi 2 times 2 divided by 4 divided by 250 divided by 200 times 10 to the 3. So, plus X times times 200, 2,000, so minus 4 divided by 200 times 10 to the 3, so equals to 4. Ship solve. Nakita ng positive value 1. So 308. So the answer is 308.1664 megapascal. Okay, so let me check the answer key. Ayun. So ang sagot dun sa answer key is 308 lang sakto. Ito kasi yung pinag-iisipan ko kasi on other books, since sobrang liit na yan, 2,000 na rin yung ano. Pero since, ano naman yan, counting discrepancy lang. Actually, mas tama nga to kasi kinonsider natin yung true length nitong member AC. Alright, ayan lang yan. So, kung mapapansin nyo, parang tatlong topics na yung pinag-ano natin, pinaghalo-halo. So, we have SRB, yung equilibrium force system. Napasok si stress, yung P over A. Tapos yung sa strain, yung mga PLAE.
Tapos nadagdagan pa ng mga ratio and proportion, trigo, ganyan. Tapos ito, a lot of imagination kung paano nangyari to. Ayan. Pero I know, nagigets yun naman ito kung ba't naging ganito, no? So, humaba, tapos dadagdagan mo pa ng haba because of that other side na yung PAC. Okay? So again, I'll give you 3 minutes to copy the solution. So you may start copying. Okay guys, so let's proceed with the next problem.